Sleeping high up off the ground, in a haze, in the crowd. We ain't ever coming down, light it up. Guys, this is my second video. I'm Mark Tan. Ito ulit ang food vlog natin para sa isang Samgyup mukbang. Kakain tayo ngayon. Ayan. Spicy pork and beef with lettuce and then the other side dish. Tapos meron pala akong isang drinks for coffee jelly. Tikman muna natin bago tayo kumain. Sponsored by Kaye. Tikman na natin. Huwag na natin patagalin. Ito yung spicy pork. 170, parang nasa isang pack niya. Itong lettuce, fresh na fresh galing sa market kaninang umaga. Dahil naka-quarantine pa rin ulit tayo. Homemade muna mga mumukbang natin. At ipo-food review natin. So ko nga pala siya sa kipay sauce with sesame seeds. Ito isa sa pinaka-favorite kong sauce. Na bagay yung lasa niya sa lettuce. Yung Easter Sunday pala, kaya naisipan namin mag-samgyupsal ng family ko. Talagang panalong perfect na lasa na ito. Yan po. Yung beef medyo matigas pero mas malasa siya kaysa sa dalawang klase ng pork. Ito sesame oil. Ito naman ay samgyang. Itong samgyup na to para siyang itong pork parang bacon lang talaga siya eh. Sobrang nipis ng cut dapat para lutong-luto rin siya. Tapos ito ang labanos nila na side dish din. Ito yung coffee jelly nating drinks. Buwa pala siya ng wife ko. Perfect. Pag nag-samgyup pala kayo sa bahay, pwede rin yung ipalit o isama yung chicken. Parang breast part yung kailangan nyo, then unting marinate lang. Then pwede nyo na siyang gamitin pang samgyup. Ngayon wala kami nabiling chicken, kaya spicy pork lang ginamit namin at beef. Tapos, marami pa rin kayong pwedeng ilagay na ibang side dish. Pero ngayon, ito lang available namin na dahil yung Korean store sarado. So, ito lang yung mga stock namin. Yung iba dito, ito lang yung binili namin kanina rin. Ang bagay yung lasa niya talaga pag lettuce lang kaysa sa rice.
Konting sausaw lang ulit sa Kewpie sauce. Balot ng ayos at kainin. Like na lang ulit ang video natin, tsaka pa-subscribe na lang para sa next adventure ng mga food vlogs natin, guys. Susunod natin yung last meat ko na lang dito guys sa samgyang. Balot sa lettuce ulit. Medyo busog na rin ako kasi kanina pa rin ako kumakain mula nung niluluto namin. Ayun na naman mag-focus ng ating camera. Pero nakikita nyo naman siguro. Dan siguro ito na okay na to dahil ang dami ko na rin nakain kanina pa. Kita-kita na lang ulit tayo sa next video ko. Thank you guys. Guys, this is my second vlog. Samahan niyo.